Babae daw. Mag-ama. Mag-ama. Tapos Lisa, ilan kayo entrance sa akin sa natin pa ng kinder? Ayaw yun ba? Papasok ng kinder. Papasok po. 5 lang po ang inanong na sir. 6 at saka 5. Panood yun ang kinder natin. Sakto. Sa mga ma'am, baka may humabol kasi anong pagsabi yung kagad ako ha? Kasi kapag ano daw, magdadagdag sila. O, kinder! Ay, wala na. Yan. May papel para sa grade 1, ay sa kinder. Writing notebook at saka 2 pad papers. Yan, meron ding 2 lapis. Yan, may Crayola. Siyempre, mahilig magkulay ang kinder. Yan, merong gunting at merong pantasa, siyempre. Tignan natin na ano naman ang grade 3 ha, na bag. Mga ma'am ha, pa-identify ka lang mamaya kung sino mga ano natin ha. Ha? Boyfriend dapat ang anong natin mo, okay na rin ito, dadagdagan na lang natin. Ihaw sa mga isda. No, kaya pa kuya da? Oh, may snacks pa kayo. Naku. Kayo po nila sa ice cream natin, dito at saka doon, para po makatikin lahat. Ay, huwag na po magtutulakan ha. Sarap ba ang ice cream ate? Sarap? Masarap ate? Ala. Anong ala? Kulang pa? Pila ka pa? Dali. Kunwari, ano? Doon ka naman sa kabila magpila. Sa cookies and cream ka naman. Huwag lang kayong maingay. Sabihin mo, pinapila ka. Yung mga bata, pagkatapos yan, meron pang bibigay sa inyo. Yan, merienda ulit. Hindi naman, di ba? Puro merienda. Ay, magulang na ba? Oh, mga bata, hindi para sa inyo ito. Sa magulang na lang daw ibibigay. Busog na kayo eh. Mga bata, payag kayo sa mga nanay at tatay nyo na ibigay ito? Payag? Opo daw. Opo na yan, hindi namin bibigyan ha. Joke lang. Busog na daw kayo. Tayo ng ating mga bisita, no? Para sa inyo pa rin ito. Gusto niyo yun? Ay, ang hina-hina naman, parang ayaw nyo. Mga bata, gusto nyo pa ba ito? Talaga hindi ko marinig. Mga bata, ayaw nyo to? Binalik ka. Mga bata, gusto nyo ba ito?
Siguraduhin nyo lang daw na ano, kaya nyo hawakan ha. Baka kayo mahulog-hulog. Kung hindi kayang ubusin, pwedeng iuwi. Ha? Baka busog na kayo, huwag niyong pilitin. May tubig doon. Kaya mo pa. Kaya mo pa. Tulungan mo sana. Si Donya naman, oh. Sabi mo lang yung napakilala niyo, diba? Karamihan din po sa inyo dito ay meron ng social media account. Baka po pwedeng i-follow natin ang siyempre ang ating Dragon Ladies. Mula sa kanilang YouTube channel. Ano po? Pakilala natin ha, pakifollow natin sila para na sa ganun ay mas marami yung mga sponsors na pwedeng mag-tap, mag-connect sa kanila. At mas marami pa sila matulungan. Ano po? Iwi nyo na lang yan sa bahay nyo. Baka busog na rin kayo eh. Busog ka na? Ha? Busog na? Busog na? Hindi pa. Doon mo na lang yan kainin. Yung kakasandok daw ang gutom, magkain ka na. Ama. Naibusan. Yung kabila ay ubos na, hindi pa. Haba pa ang pila nyo dyan, guys. Sa kabila ka, tapos na. Patakan natin ng ano yan. Para may lasa. Para may lasa naman yung gatas. Dahil busog na kayo, ay balik ka na sa amin na namin na. Kami naman magkain. Mga ma'am, pa-identify na lang ha kung sino yung mga member. Yan. Anong sityo yung mga yun, guys? Taga-tiktihan yata yung mga yan. Ibigay muna sa mga ina at sa mga ama. Ibigay nyo muna doon para ibigay na sa inyo yung mga bag. Baka kasi pag iniwan ninyo dyan sa upuan, kayo nyo na nga so sayang. Ibigay nyo muna sa mga ama, sa mga ina nyo. Ang unang aakyat muna dito yung kinder. Ha? Kinder muna. Diba pag babae, ang kulay ng babae ay pink. Ang lalaki ay blue. Ha? Ayan. Okay, so, kinder. Dali, akyat na, akyat na. Pagka-akyat, babalik din dyan sa upuhan na kasi mamaya may picture take. Oh, picture take. Ito ano? Para may grade level. Lahatan. Okay. Sige, akyat na din. Akyat na. Paglang mo naman nala. Pili ka. Anong gusto mo dyan? Magbolsa din, magbolsa din. Anong gusto mo? Bolsa din nga, bolsa din. Saan ang gusto mo dyan? Pinag-isipan niya sa akin. Dali, kuha na. Kuha. Yun. Kulay pink. Dali, balik ka sa upuan. Sunod. Yan. Sige na, ito na. Abot na nga natin. Dali.
Saan pa? Ang babae. Yan, kay... Ano yan? Yan. Lalaki. Ay, bakit tumali na? Hindi pa ito mag-kinder? Hindi pa ito mag-kinder, baby pa ito. Sabihin mo yung ano mama, yung number para kaya mo natin. Ma'am, ngayon pa lang ilista nyo na kaya, ilista nyo na. Ano? Tapos para yung ano, yung kulang, i-chat ko na lang sa kanya. Grade 1 kaya? Dali, pili na. Dali na, dali. O, yung lalaki dito. Sa kanila. Kompleto. O, doon ang baba sa kabila. Graduate lang. Lalaki na, babae. Babae. Ama. Babae daw. Mag-ama. Mag-ama. O, sino pang grade 1? Sino pang grade 1? Yung natin extension po natin. O, iikot natin. Wala daw ang nato bang di mo nakababa. Ilagay nyo lang sa bahay ng Alam niyo naman kung gaano kalayo din ang nato. Kaya nga po, isang Okay, ngayon ito naman ay grade yun na lang yun sa nato. Babaksa na ito. Sityo nato. Grade 3 ito? Mga bata, huwag mo nang aalis ha. Magpapapicture take pa tayo ha. Na. Grade 2 dali. O, dali. Ano na? Balik sa upuan. Balik ka sa upuan. Babae. Ito sa'yo. Hindi nang sakit ba? Dalawa. Gusto niya ako, Barbie. Anong gusto mo? Is nagalipad? Ano ka, ina? Ama. O, saan dito? Nagalipad ako sa ngayon pa. Yan, grade 2 ng nato. Meron ba dyan? Ma'am? Grade 2 ng nato. Meron ba dyan? Pinakapababa, wala? Tabi na lang. Kunahin niyo na yan o, join po. Ay, grade 3. Antayin sa nato, itabi niyo ha. Anong grade ito? Ay, ma'am, grade 3 to, ma'am. Grade 3 daw po. Grade 3. Ito, ipagsama, ipagdikit mo yan kayo sa nato. Wow, lalaki. Parang kaso dito ang ano no. Kamot, gabi. kahoy, ang gabi. Isang buwig na saging, kasya. Isang buwig na saging. Pero huwag lalagyan ha, para hindi masira agad ha. Babalik daw sila dito. Kapag hindi nasira yung bag, may premyo daw. No, kapag nasira agad, hindi nabibigyan ulit. Ang lalaki. Sige, dali. Unisex naman ito nga. Ano na kayo? Oh, kaya kahit babae. Yan, dami. Ay, parang ayaw ah. Ay, ayaw ninyo? Mabuti. Ayaw mo itaw. Ayaw, Pili ka. kayo na ang pili. Lapit kayo. Kamay mo kayo pili. Ay, Ilocano ang walang. Saan? Saan? Ayaw ko na. Bakit ba? Ayaw niya yung pili. O, saan? Ay, Itaw? Baraga. O, saan? Wala. Kaping. Yan, ay, ang ganda ang pink ko. Bigyan mo yung pili. Itong orange. Sa lalaki. Yan, ito, oo. Maging deflector kayo kapag ito, ano, hindi mo mabangga. Ulit ka ng baka dyan. Ayaw. Now? Lalaki. Dayo. Ito. Violet. Ganda. Yan, bang. Blue. Blue, lalaki. Blue. Lalaki. Gusto mo pili? Ito, paborito mo yung blue, oh. Ito, maganda. Gusto mo? Ito. Abulin daw ng baka dan. Hindi, tama lang yan. Mabilis yung takbo. Wala na. Ito po sa nato. Grade 4. Ay, grade 4. Na ano ito, ibigay na sa ano. Sa sityo natog na yung mga natitira. Hindi kasi sila nakababa guys dahil malayo. Tsaka maulan. Yan, okay, grade 4. Nasa na grade 4? Ayan. Delikado ang Ito na daan. nato, di ba? Buti may nakababa. Buti na lang may nakababa talaga sa nato. Buti may tiyanggian ngayon kaya nakasabay. Kompleto ba itong isang box na? Yung 42? Ay, 31 to.
mag. Kinder po, ano? Kinder? Wala, ay, Ma'am, ito mo lang natin po, kaya tanggalin ko lang. Tanggalin mo. Bilangin mo. Ma'am, ito mga kinder, grade 1, grade. Basta nga tatlong. Oo, marami mo kasi maraming sumusog. Para konti na lang yung kanilang wala. Para kinder lang ata yung wala. Ang ulang sa kanila. Okay, grade 4. Labas na natin sila. ay. Okay. Yan, grade 4. Babae na ito. Kadami. Dali! Saan? Parang ayaw mo ito. Anong gusto mo? Kulay orange, gusto Ito? mo? Saan Ano dito? gusto niyo dyan? Ito. Saan? Wala ata yung gusto nila. Ay, gusto nyo, Barbie? Gusto niyo ba pula? O sino gusto ng pula? Abulin ng baka. Ay, blow. Mamanda Oh. yun. Ayaw na tuloy Huli kulay. ng baka. Ayan, dali. Oh, saan? Pili. Kung saan dito? Ayan, grade kaya kami gusto niyo. Ayun, marami pala may gusto ng pula. Maraming gusto mabuli ng baka. Isa ba kayo buhay nyo? Ito. Meron ba yung nila to? Ayan. Wala na? Wala na? Grade 5. Sir, may mga Grade 5. Sige po, kala i-release na lang pala. Ayan, grade 5. Aroy. Ay, na. Marami pa ito. Saan ito mo? Yung salbunan yata hindi rin kumpleto kasi Salbunan rin kumpleto? Oh, may mga hindi nakapunta. May mga hindi nakapunta. Kaya sila ma'am na lang ang magbigay na magbigay din. Ayan, dali. O, pili na, pili na. Ayan. Ikaw, saan? O, pili ka pula. Maraga. Itong bulaklakan sa flower. Blow. Pili ka ito, black. Yun sa dalaga natin ang bulaklakan pala. Anong kulay? Dali. Hindi na, pili. Ito, blue. Oh. Sige, kunin na, kunin mo yung kunin na kung ano gusto mo. Yan. Yung napupusuan mo. Talaga yung flower. Ayan, o. Pink. Yan ang may gusto ng bulaklak. Ayan, sa dalaga natin. Ay, nauna na. Diyan. Ito. Ano? Saan? Ikaw? Ito daw meron daw. Pula. Pangbaka. Oh. Saan? Violet. Violet. Oh, Blow. bagay mo itong blue. Gray. Ito blue. Saan? Ito. Ano tayo? Ito gusto mo? Ayan, nakita ka? Ayan. Oh. Ito. Yan ang gusto nito. Kaya na? Ikaw? Saan? Yun, green. Yun. Ayaw na pula? Ayaw niya habulin ng baka. Grade 5 yan. Sa grade 5. Pati yun, grade 5 din po yun? Nasa tayo ba yun? Ayan, grade 6. Wow, ang dami ng estudyante mo, Marlene. Sige, pili. Yan, dali, para hindi kayo matambakan, Phil. Kayo na mamili, ha? O, dali, dampot na lang ng dampot. Pagkadampot, balik ka sa upuan. Puro green sa amutan. O, kasi na, mami na, green natin, mami natin. Huwag kayo mabalimot ka na. Unisex naman yan. Angela, baka sisinto ka. Magkano? Mga mami grade 6, pakilagyan nyo ng tanda, ha? Kasi pareho na yung tanda grade 6, ha? Puro green. Lagyan ng tanda. Yung ibang kulay, bili nga. Yung iba naman, iba-ibang O tatak. yan, dampot. Yung gusto. Yan. Ayun, ang ganda. Ito ka maganda. Ay, ito, mas ganda. Ito, pang babae, pink. Ito ang babae kulay pink. Ito, pang dalaga. Pang dalaginding. Sa natin.
laptop na to? Grade 6? Grade 6 Ano na? Yan. Merong natatanggap na bag. Ayan. Sige. I-double check nyo nga. Baka sira yung zipper. Tignan nyo nga. May sira zipper para mapalitan natin. May lapis pa yan. Tignan nyo nga. Baka kulang. May tumbler pa yan. May lagayan pa ng tubig. Pero wag magtataka yung grade 1 hanggang grade 6 ha. Wala talaga sa inyo. No? Sa grade ay sa kinder Kinder lang lang yung may tumbler. Kompleto naman. Ayan. Tignan nyo nga. Meron daw dyan. Paka-double check nyo yung bag. May cellphone daw yung nakalagay. Baka may hanapin nila eh. Aroy, sino kaya maswerte may cellphone daw yan? Grabe nyo, baka may cellphone daw na nailagay sila. Yan, may nakalagay pa daw para may isang TV pa daw na maliit. Sino kaya maswerte ngayon? Nagtabi-tabi yung mga orange. Okay, so kayong mga bata, Kala mo mga light dress eh. magpapapicture yung mga ating mga bisita ha. Ma'am, dito pwedeng dito muna kayo tayo sa mga dito. Tataas na nila yun. Ha? Yung mga bata, upo muna kayo dyan, upo muna. Upo muna, upo muna. Yan, mga bata. Ay, huwag mo na. Ano? Parang mga light vest na itong mga to. Nagtabi-tabi talaga eh. Ito mga bata ha. Okay. Hep hep. Ay, ang hina. Hep hep. Yan, hooray. Nabusog ba ang lahat? Ay, very good. Lahat ba ay may bag? Ay, very good talaga. Lahat nakatikim ng ice cream? Ayan. So, lahat naman ano, hindi lang mga bata, syempre, pati ang ating mga ina at mga ama ay nabusog din. At syempre, lubha silang nasigahan kasi unang-una nakatipid na sila dahil hindi na sila bibili. Hindi na po sila bibili ng mga school supplies para sa kanilang mga anak. Okay, ito na mga bata, ano? So, this is word of thanks na lang ating ibibigay. So, muli po, ay nagpapasalamat po kami sa ating mga bisita ngayon para po muli po sa ating sponsor, ang Van Orden Family. Thank you very much and we hope that sana mas marami pa kayong matulungan. Ano po? Tapos syempre gayon din ang grupo kung saan sila ang nag-top para sila ay makarating dito, kung tulong ay may parating dito sa community ng Albunan. Maraming salamat po Madam Joanne, kasama po ng mga kasama ninyo. Maraming salamat at sana po talaga ay mag-click pa yung inyong vlog nang sa ganun po ay mas marami pa kayong matulungang community schools, lalo dito sa ating Sarizal, ang mga IP schools. Sana po ang request po sana namin kung maaari po ay sana mabigyan po kami ng solar lights kasi dito po sa school ay medyo madilim po tuwing gabi. So sana po ay mapagbigyan kahit ilang piraso po para po maipaikot natin dito sa school. Ano po? Ayan. Maraming salamat po muli. At mga bata, maraming salamat din sa inyo. At syempre lalo higit sa mga magulang na naririto. At alam ko busy kayo sa talukan pero binigyan nyo kami ng time para kayo ay makisaya dito para mabigyan din ng grasya ang inyong mga anak. So muli po, maraming salamat po at pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Thank you very much po. Yan mga bata, isang malakas palpukan. Yan para sa ating mga bisita. Okay, hanggang sa muli. Kita-kita tayo muli sa Brigada Eskwela. Ano po yan? Yan ay magsisimula po sa July 22. Ano? Kasi ang pasukan ninyo ay July 29. Ano, magkita-kita tayo para sa bagay automatic naman na din yung inyong enrollment. Maliban sa mga, siyempre, magkukulit ng grade level. Meron ba dito magulit ng grade level? Wala. Okay. So, sige, ingat kayo sa inyong pag-uwi at pakidala yung mga kalat ha. Wala po kalat na maiiwan. Ano po, pag-uwi natin ay pakibalik na lang din ang ating mga upuan. Ha? Salamat ng marami po. So yung mga ka-dragon, kung nakikita ninyo, marami pa yung natira kasi may mga hindi po naka-attend. Yung iba daw po ay nasa talukan. So mga teacher na lang po ang bahalang mamahagi nito at
magdadala doon sa kanilang school dahil ngayon po ay mahirap po yung daan, hindi po kaya ihatid po ng sasakyan. Ayan, thank you so much po, ma'am. Loida and family sa napakalaking biyaya po nito sa ating mga batang katutubot, ganoon din sa kanilang mga magulang. Sana po ay pagkaluban pa kayo ng maraming blessing at ingat po kayo palagi. We love you! So yun guys, bago magtapos po ang ating pamamahagi, yan, gusto lang namin magpasalamat po muli kay Ma'am Loida and family and Van Orden family sa biyayang binigay niyo po sa ating mga katutubo. Anong masasabi niyo mga tita and ladies and gentlemen? Maraming salamat po! Balugbugan! Basta ang balugbugan! Laro yun, bugbugan na. Bugbugan. Sige po. Sige po at baka mabutan ng ulan. Maraming salamat po, madam ha. Sige po, sige po. Salamat po, madam. Uwian na, mga agkukute. Hindi na kasi garilyo. Ito pa, Seng. Isang oras ka pa lang din na kasi garilyo, agkukutel na. Wow. Pa ito. Nasakit sa puwet. Magpupok. Nailat doon. Nailat doon. Aray, sus. Aray! Ay nako. Ako din pakintahan ako ng lagi driver ay. Yung lagi pinayad ay. Kahit anong nayad niya. Ay, nagsama kanina ng lalaki. Masarap pa rin dito. Asawa ng dito. Ay, asawa ng dito. Magaling. Natakot sa taligaya, baka magaling na. Pero may nangyari sa kaidan na. Pero may mga mga. Ice cream ka. Lahat dun sa state. Awan mo yung awan jayaw. Meron. Wala tayong tubig. Dinala niyo mineral? Wala. Isang ganun lang mo. Oh, isang malakas mo na lang. Oh, balugbugan! Siyempre guys, magmerienda rin tayo. Tapos may sumobra sa ice cream na cheese. Wala nang naman yung Kainin natin yung cookies and cream, ubos na. Gusto ko yung cheese. Oh, dito tayo magbalugbugan. Ayan na, wala. Nagtawid na kami ng ilog kaya ano, baka ma-corner tayo. Kaya kahit mag-ulan, safe na tayo, nakatawid na tayo. Oh, ano? Ito po, kutsinta ni Hilario. Ano na yung kutsinta natin? Walang kutsinta. Yun daw. Tatanggal na pala tayo. Nagbili tayo ng kutsinta. Ay, oo. Yan o.
Kaya lang, bawal yan. Hey, ano padalay dahil? Diyan. Ilan yan lang tayo? Ito, soft drinks oh. Ay, yung soft drinks nga labas niya eh. Hindi na malamig. Lagay niyo dyan sa loob ng puno. Oh, ay yung royal malamig pa yan. Ay, ano yan eh. Oh. Kayo na yan, Andres, magpantay ng tinapay. Nasa bahay. Yung ano, baso. Hindi ka pwede ha? Extra? Kain ko na nga. Kaming grab. Ah, tinapay. Ito yung palaman, oh. Wala nang, ano? Wala na po. Sinta? Wala na. Hindi Bigay ko ka na pa. si Uncle. Tuman-tumo si Jana. Yung founder ng Tagalbunan Nagutuman yung mga buhed. Mga taga-sityo, tiktihan. Ayaw. Yun nga, yan nga. Yan o. Sarap na lagyan ng kwan. Hala! Kuklot na siya eh. Ayaw, ay iso ah. Ice cream na may coke. Soft drink. Isa lang. Parang sa ano, McFlow. Coke flow. Sama ka pa mamaya na ako, sa katinaw. Totoo. Kaya, alam, oh. Guys, naiwan namin yung ano namin, jug. Saan, oh? Yung dala namin tubig. Wala pa ito. Kali ka ng baso. Ay, tayo. Nagkali ka man baso. Nagutuman ang mga buhed. Saan na yung ano pala? Ang mga siganon. Lumpia? Tabag ko. Iaan mo na yung kwan. Nagluto ka? Lumpito. Wala na kung lumpito. Tapos ibabad mo madali. Nagutuman ang mga ina. Tubig, maglambot ka na dyan. Nalulumpia, ah. Pahingi ako?